everybody! So, welcome back to my channel! Okay, ayan, ngayon lang ako sinipag ulit mag-video. Pero ito, mabilisan lang to. So, kakaligo ko lang. And nakapaghilamos na ako, nakapaglagay na ako ng pore minimizer. And ang next step ko na ay moisturizer, but ang napili kong gamitin itong Honey Glow Finisher. So, ano siya, SPF 35 na siya. So, hybrid siya ng skincare and makeup base. So, moisturizer na siya, plus may SPF na siya. Pwede rin na siyang primer sa makeup. So, let's do this. So, ayan na siya. Nakapaglagay na ako ng Honey Glow. Ano siya, dewy or pang Korean glass skin yung effect niya. Sobrang ganda niya sa face. Ayan. Tapos, ang next step ko is CC Cream SPF 15. So, ito, tips lang. Ang importante, pa maglalagay tayo ng may SPF sa face, kailangan hindi lalampas ng 50. Kasi once na lumampas ng 50, chemical na siya sa face at mas masusunog yung balat natin. So, yung kanina, Honey Glow SPF 35. So, ito naman SPF 15. So, ito, 8-in-1 benefits na siya. Tapos, lightweight lang to, kaya maganda siya sa face. Pwede naman talaga siyang pang araw-araw lang, kahit alam mo, lalabas ka lang, mamamalengke, basta yung para lang presentable yung look mo, hindi ka naman mukhang, di ba, haggard. So, ito, at least kahit papano, protected ka na rin, pati sa radiation. So, ito siya, ganyan. So, let's start. And gagamit din pala ako ng liquid foundation brush. So, ayan na. Done na ang aking Honey Glow as moisturizer and makeup base. So, kakatapos ko lang din. Second step ko ay CC cream. Itong ginagawa ko is for my look na for the whole day. Pero, ang skincare, parang kasama na rin kasi siya din sa skincare. Kaya, yun yung maganda doon. So, ang next ko na is magbablush na ako. So, ang gagamitin ko, itong At Play Lip and Cheek. So, ito yung gagamitin kong blush on. Peach Pop yung shade niya. So, yan. And gagamit din ako ng cheek brush. Yan. So, ayan, nakapag-blush on na ako using my lip and cheek Peach Pop. Ayan. So, ang next ko is itong translucent loose powder. Dahil gusto ko talagang shining, shimmering ng face ko. Ayan. So, ayan, may konti na siyang laman. Pang finish ko na lang din siya. So, ayan, tapos na ako mag-powder. So, ang ginamit ko ay all-over powder brush. Ayan. So, maganda yung brush ni Mary Kay kasi sobrang smooth lang niya sa face pag ginamit. Tapos, synthetic hair siya. Ayan. So, ang next ko ay lipstick. So, ang maganda sa lipstick ni Mary Kay is hindi siya nakaka-dry ng lips, hindi siya nakakaitim ng lips, at saka nakakagamot din siya ng mga chapped lips, mga dry lips din talaga. Ayan. So, ang gagamitin ko, ito ay semi-shine lipstick. So,
Ang shade niya is Tranquil Toffee. Yan. So, para siyang may pagka-nude kahit papano. Tsaka mabango siya. Sorry sa pimple. So, next, last step. So, todo ko na itong pagka-shining shimmering ko, diba? Gamit ako nitong highlighter. So, glaze highlighter na in Chroma Fusion highlighter. Powder siya. Camera ko, yung nilalagay ko sa mukha ko kasi parang sobrang liwanag. So, ayan na ang aking look for today. Hindi na natin kailangan pakabonggahan. Ayan. So, ayan na ang aking mga nilagay sa face. All Mary Kay products only sa aking face. And that's it. I'm done. Bye! Thanks for watching. Please like and subscribe. Bye! Thank you!